gawa natin ngayon ProQuip MMA 330. Ang problema nito, di ko rin alam, pero nung binuksan natin, nakita natin yung problema, yan, basag yung IGBT. Tsaka sunog na rin yung resistor. Kailangan nating mahanap bakit nag-burn to. Kailangan din natin ma-check yung mga signal ng papuntang IGBT, tapos yung control dito. Kailangan din natin makita ma-check yung mga signal, pati voltahe, lahat-lahat na. Pero hindi pa naman ginalaw yung unit. Parang tayo pa atang makakagalaw nito. Balik naman natin dito, tanggalin ko lang muna yung board para ma-trouble natin ng maigi. Tapos balitaan ko na lang kayo pagka nakita na natin yung mga problema rito. Balikan natin to nagkabit na pala ako ng bagong IGBT yan. Tsaka lahat ng pyesa na nakita kong sira, pinalitan natin. Although dyan, nagpalit tayo dyan, makikita nyo naman. This power supply, meron din tayong pinalitan doon. Yung resistor na yan, pinalitan din natin. Kasi may burn na yun. At dito. Tapos yung sanhi ng pagkasira ng IGBT. So ito yung pinalitan nating IGBT. Isang MOSFET at saka mga resistor at saka diode. Meron pang iba yan kaso lang nawala. Yung MOSFET, ito yung MOSFET na IC type na dahilan na nasira yung IGBT natin. So try na lang natin tong panda rin. Kagala tayo ng tester. So ayan, baling monitor tester natin doon. So ngayon on natin kung magkakaroon na ba tayo ng voltage output. So ayan, 73.5. So naging okay na. Hindi lang natin patatagalin to kasi nakaganito pa. Ang gawin natin dito, ikabit na natin to sa chassis. Doon tayo mag-testing ng matagal. Saka yung diagram nito, saan? Pakita ko pala yung diagram mo. So bali yan, yung board yun ni ProQuip 330. Ayan yan. Kaya tapos yung kilohertz 638. So balik talaga tayo dun sa mamaya pag naikabit ko na to sa chassis. Bali ngayon nabuo na natin nailagay na natin sa chassis si ProQuip board. Yung 350 yung power, yung ProQuip na 330 is upgradable siya sa dalawang IGBT kasi may bakante pa yung dalawa. Nakikita nyo yung dalawang slot ng IGBT magkabilaan bakante. So pwede nyong dagdagan ng isang IGBT. Gawa na lang kayo ng panibagong clip dyan para maipit yung dalawang IGBT. So ngayon testing natin paanda rin. So ngayon on natin. Yan. Yan, nakokontrol na natin. 350. Taas pa na nito. Baan na lang natin yun. So doon na lang tayo sa labas para subukang welding to. Kung makokontrol ba natin yung ampere. Bali ngayon andito tayo sa labas Testing na natin si ProQuip 330 kung okay ba yung nito, welding nito. Kung makokontrol ba natin yung current. So on natin yung welding. So ayan. Set tayo ng 2 to 5. So try natin. Yan.
Okay naman. $26. Okay din. Yan, 328. Bale, yan, okay na. Bale, ayan. Nandito na ulit tayo sa loob, ano? Inassemble na natin si ProQuick. Nung tinesting natin sa labas kanina, okay naman yung welding niya. Nakokontrol naman natin. Yan yung pinaka-importante. So, bali, okay na. So, ulit. Di ko na pahabain yung video kasi marami pa akong gagawin. No? Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat na lang din sa panonood ng mga video natin. No? So hanggang sa muli, maraming salamat ulit.